For today's video, mag-unboxing po tayo ng Shure wireless microphone at sa Shopee ko po ito in-order sa halagang 2,500 o 2,499. So, aabotin po yan ng 2,500. Tapos, sa isang box po ay may dalawa pong microphone yan. Ayan, binuksan po ni Papa. So, yung parcel po natin is dumating ng Sunday at sakto-sakto naman po at magsisimba po kami. Before that, hindi pa po kami nag-start kasi nga hindi pa po 8:30 nung time na hinatid po yung parcel natin. So, ngayon, dalawang box po yan. Nakikita po natin na dalawa po yung in-order natin. So, meron po yung 4 na microphone. So, ayan po, bubuksan na po natin.